Sa lesson na 'to, matututunan natin paano mag-create ng experience, basic navigation, paano mag-insert and mag-manipulate ng parts, paano mag-lag, and paano mag-playtest. Para makagawa ng bagong experience, click lang natin itong new. Then pili tayo sa mga templates na meron dito. Try natin ang classic base plate. Para mag-save naman laro, click lang natin file. Then meron tayong options na save or publish. Ang save, para i-save to sa device natin. Ang publish naman is para i-save sa Roblox na mismo. Meron tayong 6 na basic tabs sa Roblox Studio. Itong Home, which is nagko-contain ng mga general tools, Model tab na nagko-contain ng mga tools for 3D modeling, Avatar naman para sa character, sa paggawa ng character natin or avatar, Test is for playtesting. Ang View tab naman is para baguhin ang view nitong Roblox Studio. And Plugins is for add-ons. Recommend ko naman sa mga beginners, dito sa View, punta tayo sa View tab, then open natin itong Explorer, Properties, Asset Manager, Toolbox, at Output. Pag-usapan naman natin ngayon paano mag-insert ng parts. Punta lang tayo sa Home tab, then Part. Then pili tayo kung anong shape ang gusto natin i-insert. Yan. Para dito, pinili ko yung black. Then dito sa Home tab, meron dito yung General Tools para makontrol tong part natin. Meron tayong Move, para ma-move natin. Meron tayong Scale para palitan yung size. Then meron din tayong Rotate para palitan ang orientation. Guys, kung gusto naman natin maging precise, punta tayo sa Model tab, then i-toggle natin itong dalawang checkmark na to. Nakikita nyo is 45 degrees to. So mag-increment na yung rotation niya ngayon by 45 degrees. Then yung movement naman niya is by 1 studs. Ngayon, kapag sinet natin sa 100 studs naman maging increment niya. For example, wala. Example, ito, drag natin siya dito. Hindi siya mag-move hanggat hindi 100 studs. Ayun, ganun. Ayan. Alisin na natin yung toggle ulit. Then balik tayo sa Home tab. Nga pala guys, dito sa Model tab, merong free tool na tinatawag na Transform. Ayan. Same lang yung controls niya. Meron tayong rotation, itong mga colored arrows. Meron din tayong move. Click lang natin itong white orb na may blue outline. Yan, ito yung move. Para naman sa taas baba, itong cone. Yan. Para sa scaling, is itong mga square orbs na to. Yan. Ngayon, balik tayo sa, dito pala. Ngayon, kung gusto naman natin na for example, ito, ayan, lumulusot siya. Itaggal lang natin tong collisions. Ayan. Para mag-snap siya sa surface lang. O kahit mag-move tool tayo, hindi siya babaon sa ibang parts. Next naman natin is pagpapalit ng material and color ng parts. Siyempre, kailangan nakaselect tong part natin. Then open natin tong material manager. Pili lang tayo ng material kung anong gagamitin natin. Ito, pinili ko is brick. Yung click natin to. Then click natin tong paint bucket tool. Tapos i-click natin yung parts na gusto natin palitan ng material. Yan. Yung color naman is ito. Yan. Pwede natin palitan color niya. Pwede rin natin palitan
ang material and color niya dito sa properties panel. For example, ito, ayan, palitan natin ng red. Then material naman, palitan natin ng, for example, corroded metal. Ayan. Pwede natin palitan dito sa ribbon. Pwede rin natin palitan dito sa properties panel. Usapan naman natin ngayon ang playtesting. Dito sa home, meron tayong play button and meron tayong tatlong modes. Play here, and run. Ang play is katulad ng normal na gameplay natin kapag na-publish na natin itong laro. Ang play here naman, mag-i-spawn yung character natin kung nasa naman tayo ngayon sa workspace. Then ang run naman, mag-run ng laro pero hindi mag-i-spawn ng character. So try na muna natin ngayon ang play. Notice nyo guys is nasa lapag na itong itong part natin. Sabi, nag-simulate na itong physics ng laro natin. Ngayon kung ayaw natin ma-simulate itong physics nito, specifically in gravity, yan. Punta lang tayo sa home tab, click natin yung part, then anchor. Kapag play ulit natin, yan. Naglag. Yun. Ito na error guys. So anyway, ayun, nakita nyo, hindi na bumagsak ang part. Nakalock siya in place. Yun yung silbi nitong anchor feature dito sa home tab. Then for more features ng playtesting, punta tayo sa test tab. Pwede natin i-toggle kung anong device ang review natin, kung PC ba or mobile. Ayan. Try naman natin ang play here. Layo lang muna tayo dito sa part. Then select natin play here. Nag-spawn tayo kung nasan yung location ng camera natin. Ayan. Try ulit natin ang play lang. Kapag play lang, dun pa rin tayo na nag-spawn sa set na spawn location niya. Next is try naman natin itong run. Yan, so nakita nyo guys, hindi nag-spawn yung character natin. So yun yung pagkakaiba ng tatlong playtesting modes natin. Last step naman natin is syempre i-save ang experience natin. Punta tayo sa file, then publish to Roblox. Palitan natin yung pangalan. Sabihin natin tutorial 1. Then pwede natin maglagay ng description. Creator, syempre tayo, default. Genre, yan, pwede tayo mag-select ng genre. Pero lagay lang muna natin dito is all. Pwede rin natin ilagay kung saan devices siya accessible. And since dinevelop natin siya sa computer, set natin siya na computer lang. Yan. Then, itagel muna natin itong team create kasi hindi naman siya create ng isang team. Then, click natin create. Yan. Successfully publish na ang experience natin sa Roblox. Ayan. Pwede na natin siya malaro.
Doon na nga nagtatapos ang lesson natin for basic navigation in Roblox Studio. Next lesson natin is about coding. Yes, pangmalakasan na to. Meron na tayong actual coding sa next lesson. So, see you guys there. Bye!